pang tao. Wala pang naganoon. Wala pang nanood. Dati, si Tita Gretchen, kakain kami ng Doon ka nga. kakain kami ng Hi guys, kami doon. wala pang ganood. Hi guys, ganun na. Tinawanan ni Ketcha. Paano puro lalaki ata yun? Tama? Saka? Ligo yung magbalai. Luto tayo ng sopas. Good morning mga ka-dragon. Ayan. Na? Hal. Yung bata yung tumot. Gagkalin mo din. Kaya ko. Hello po sa ating 9 viewers. Gusto lang siguro si girlfriend dyan. Umisin na paghapon. Mag-isa ka lang dyan, kuya? Mag-isa ka lang dyan? Diyan niyog, ang naglikod kuran. Saan? Kasi. Hindi wala doon. Ang karbudang sa kabila kaya dari. Hey guys. Ay, daw kayo ka mo. Hello po sa ating 11,000 viewers. Tawa si Balong. Natawa si Balong. Ano daw? Anong sabi? Ay, kumusta na kayong lahat? Shout out naman from... Hindi kaya talaga ng arang yan. Hindi nasabi ko na eh. Awas nga sa bakal. Basahin mo nga pa, hindi ko makita. Sabi, balik na naman nila sa dati. Eh, hindi kaya. Ewan eh kung saraan nila ngayon. Kain ko tayo ng Balong, Papagpitin oh. ako eh. Nagmukbang na ng Ang corn. pumapagpitin niya no. Tuyo na nga ng ano dyan. Siguro. Pwede rin sa kanila yun no. Tayo Laro pares mas eh. tang Tuyo na eh. Basahin mo yun, oh. Kuhain mo talaga sila ng tao. Kaya. Hello po Mama Faye. Hi, kamusta kayong lahat? Shout out naman from staff Yan po lang nga, ni subong pa. Farnan. Merry Tumbanos naman Christmas ulit niya. and to all. Hi Faye. Hello po Mama Faye. Ingat po Hello kayo po. dyan sa California. Kumusta po kayo dyan? Good evening po. Yan, shout out din kay Zedski at kay Prolord Obrero from Ilocos Sur. Yan, hello sa ating mga viewers dyan sa Ilocos. Ano dyan? Makaano. Pag hindi nyo na dinala eh. Tuto tayong sopa. Dahil mainit guys sa sa barangay baryo. Dito na muna kami sa bukid. Mas masarap dito lang, no? Kung gusto mong maligo dyan sa fish pan. Ligo na masarap. Hello po Ma'am Estella from Auckland, New Zealand. Wow. Ingat po dyan sa Hello New po Zealand. sa ating mga viewers dyan sa New Zealand. O, di ba lang? Doon ka na sa New Zealand doon, oh, ginapanood. Biruin mo yung law. Nakarating ka na ng New Zealand ba? Ay, gamitin ko kaya yung mic. Para malakas. Yung? Yan, lagayan ko. Wait, dyan lang sa labas mo ipon. Ay, alam ko yan. Dito ginalagay? May sakit daw yun. Malakakin niya. Yan, nagmarites ang tinigaya. Ala kayo! Rinig ka dito, Nagsaka oh. mo agmarites. Narinig ko ng ano. Hello, mic test. Ikaw nga lang, try ko lang kung malakas. Low. Ay, wait lang, hindi pa rinig dito. Low. Wait lang, na late tong lagdag. Kanta nga ako. Kanta ka nga lang, rap ka nga lang. Dali na yung rap mo ay. Bisa mo. Baga kita yung premyo. Dali na. Hindi ko magkaya. Nahiya ka na rin. Nung nakita ko si Claire, akala ko. Oh, yeah, meron na. Kayo pa din, long? Hindi na. Hindi agad. Grabe naman. Hindi man lang nagtagal. Wait lang, na late tong lagdag. Kanta nga ako.
Kanta ka lang, rap. Wait lang, wala pa ako ginashout. Ano nyo kasi sa damit? Inaipit lang yun sa damit. Guys, magkanta raw si, Naipit yun sa damit. kanta raw si camera girl, guys. Ikaw eh. Nung nakita ko si Claire, nakala ko. Di ba magaling ka mag-rap lang? Kaya nga. Ngayon tayo. Ilapag mo dyan ako para rinig sa tayong lahat. Dito kasi. Agad. Huwag na, idikit. Dito siya lang rinig. Hindi ko na. Hello po, Sir Benny Aliada. Ano nyo kasi sa damit? Hinano natin. Baka mag-vapor. Ayan eh, si Benny, Benny Alada. Good morning, ladies. Ganda ng ambience dyan sa lugar nyo. Sana all my farm. Buo na ulit ang team. Belated happy anniversary, guys. Yan. Thank you so much po, Ma'am Luz Naredo. Thank you so much po. Hello din po kay Ryan Marbaldos. O, yan ang ating mga ladies sa likod. Hindi pa sing Jay, Hello, Mike, test. kanta ka daw. Dalawa yan. Kasi, Sa inyo dyan sa likod. Jay, kasing liit ng boses mo ito. Ante pasing kantahan na daw. Anong awitin ko eh, babay ko bo. Sana. Hello din po kay Ryan Marbaldos. Low! Low! Tawag niya si Lulu. Low! Nagimasin ta supa sa alin. Flora, ano? Lord, Marinig ano? yung buri ko dyan. Obrero, Lord. Obrero, hello po. Babay ko bo. Ayan, Joey Lawang. Hello po ka Joey, Sir Joey Hello Lawang. po, Sir Joey Lawang. Ganun mo. From Melbourne, Australia. O, kanina, nasa New Zealand ka. Jeff, Jeff. Yan, shout out din po sa asawa ni Ma'am Carla de la Cruz na si Sir Jeff de la Cruz. Yan, hello po. Hello po. De la Cruz Pepe family. yung sa bawon tayo? Kay Brian. Happy holidays. And Happy New Year. Wala ka na sa bahay. Kanta ka, Peng. Ikaw di ba pang bato natin dati? Wala, kailan mo rin ako narinig nagkanta? Walang langamat kan, Brad. Shout out din po sa asawa ni Ma'am Carla de la Cruz na si Jeff de la Cruz. Peng, yung mic iniwanan si kasi sa likod mo. Wala, bagsak nyo na rin talaga. Ilagay mo dyan lang para rinig yung karungkam mo. Pang mukbang yan eh. SNR. Ano ba? ASMR. Parinig mo dyan. Saan si Buntis? Andito po sa gilid nagagayat. Yan, shout out po kay, ano yan? Kay Coco Blow. Coco Blow. Gusto mo sabaw ng buko? Kay Lay Cruz from Alberta, Canada. Hello Yan. po. Good evening po sa inyong lahat, sa mga outside of the Philippines. Hindi, ano pa yung bata pa yun. Philippines. Ito nga, Maubos magkaroon natin ka ba? mamaya. Ito pa inggit pa yun. Shout out kay Jay Kahipe ng ano, taga Batasan. Barangay Batasan. Yan, sa aming kalapit barangay. Nakabukas ba to? Naka-green? Eh, Yung kanta ko nga lang. Nahawakan ko kasi yung maingay lang. Dali na lang. Yung rap mo lang. Ano ang rap mo na yun? Pamagat? Rap ka nung naglaban Anong pamagat nga lang? Pangit yun. Ha? Pangit yung rap ko. Ang ganda-ganda. Yung ano na lang. Magamit ka daw ng mabilis. Sabi ng Tiligaya. Rapstar upload. Rock daw, rock. Mag-awit na rin mabilis. Rap. Rock. Rock daw, Rap. rock. Tanda mo lang, si Rap. Oh, yo! Hindi na lang eh. Yo, Tiligaya. Hindi na. Magkaya ng supas.
Dahil na sabi ni Sir Gayem, request niya daw. Wala nga. Wala yun, Sige na, balong. Ayun, nababasa ko, Ay, nabasahin mo ba dito? From Gayem. Hindi na, 5, 4, 3, 2, 1. Ayoko. We have a family friend there in Oximendoro, mga Ginto family. Ginto family. Ginto. Saan po sila? Sa Jose po or ano? Mamahalin yun ang ginto. Sablayan. Ginto. Ginto. Parang nababasa nga akong Ginto. Parang banda dyan sa ano? Ginto. Banda dyan sa Sablayan yun. Hindi nyo na pwede masisi. Yan, happy birthday po kay Mother Loreng Alib dyan sa Batangas City. Yan. Happy birthday po, Nanay Loreng. Ang pagbati ay mula kay Takoy Alib. Yan, salamat po sa panonood. Shout out sa Alib family dyan sa Batangas. Hello po kay Sir Renato Aguinaldo. Mga tingala na O, kailangan laksan mo, gusto Lom. din kahit kabis na nakilitiin. Alam ko naman. Asan mo si Daw? Sasablay mo Taga San Jose. Yung laway na makita ko. Umay niya manghirang alay na panghirang kasi walang pinakita hindi pa matay. Nakasan mo eh? Yung sarap magsap. Ang daming nagbago mula. Tao. Sabi, nagtulak sa akin palagi. Palagi. Kinuha ni Budang yung kwan? Yung higad? Kinuha ni Budang? Saan ka takutin lahat ng makakot. Yan, shout out din po kay Sir Renato Aguinaldo. God bless you DFL, watching from Toronto, Canada. Ingat lagi yan. From Sir Leo Moreno. Hello po, Hello, Sir Sir Leo Leo. Moreno. Marami tayong viewers dyan sa sa Canada. So, saan ka na nakarating lang? New Zealand, California, Canada, Austria. Batangas. Dati, yung nag-live kami ni, Tita Christian. Nagkakain kami ng dragon fruit. Nandun pa si Tita. Wala pang ganoon. Kasalita na. Watang? Wala pang ganoon. Kasalita ang Tita Christian. Siyempre, Tawanan ni Tita. yung pa kasi bule. Shoutout mo ko dyan. Ako nanonood dyan. Siyawi na ka mo. Dali. Dahil shoutout mo lang. Dali na. Magpatulit na rin ako ka mo. Kuya siya magaling na tuloy ma. Yan, shout out po sa Aguinaldo family dyan sa USA. Yan. USA. Oh, USA ka Yan, na. hello po. United States of America. Ampunin nyo na po ako kami. Saan mo gustong pumuntang bansa lang pag laki mo? Abroad. Africa? Sa may, Ukraine. Sa may Gawin kang bala. Ibala ka na sa kanyon. Saan ako? Yan. Good morning din po, Jang24. At kay Kakumpi, yan. Solid yan si Kakumpi. Yon, DFL time, solid. Oy, si Tigrets, andyan na. Welcome back po. Taiwan. Hi din po, Ate Joanne and Peng. Yan. Hello, Yan, hello, Kakumpi. Namiss ko nga mag-vlog eh. Pag pinapanood ko. Nice to see you all. Kompleto. God bless everyone, especially kay Buntis from Hawaii with love. From Hawaii? Ma'am Beverly Castillo. Yan, hello po Ma'am Beverly. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Hawaii. Yan, kahit dyan sa Nasa Hawaii Hawaii marami rin. Hindi, nakarating ka na naman sa Hawaii lang. Hawaii, USA. Naku, nakaadayo ni Balungang. Hindi ka makaawi din daw. Si Gayam. Baka pa si Gayam. May work pa. And shout out din kay Sir Anonymous, subscriber. Yan, hello po, Sir Anonymous. Kay Manong June. Ano ba yung nagbigay ng bike sa amin dati?
Si Auntie Daisy. kay Auntie Daisy and Uncle Bonnie. Yan, shout out Auntie po Daisy sila. and Uncle Shoutout po Bonnie. sa Uncle Bonnie. Namiss ko na po kayo, kamo. Sinabi ko, From Hawaii yun. Sinabi ko pa kasi. Batiin mo na rin eh. Kamusta na po Musta kayo? po Wala, mga binata kabagis ng from Temecula, California. Yan. Hello po, Isagani Devashan. Yan. Hello po kapatid na Isagani. Hello po. Okay lang naman po. Hi sa Pinikito. Yan, hello kay Aisa Pinikito. Shout out po sa anak ko na si Lawrence. Adriel Adriel. Pinikito. Ayan, nanonood po kami ngayon. Ayan, hello po sa inyo lahat dyan, sa buong pamilya po ninyo. Pinikito Ingat po kayo family. palagi. Kay Lawrence. Ayan, thank you po Adriel. sa panonood. Adriel. From Taguig City. Taga-Tagig. O, nakabalik ka na lang. Tagig ka na. Yan, Kayo na sa salamat. Hawaii ka eh. Nasilayan ko din si Greta from Ma'am Lelet Nagares. Hello po, Ma'am Lelet. Lelet. Ayan. Si kayo, Tito. Good morning, Peng. Nagbuya kayo, Tito, ni Kamangyan. Awan na ibagap lang. Ay, opo, napanood po Yes, namin nakapanood yon ko si po. Kamangyan, kay Kabay. Sa susunod kami na din daw po ang nakasama. Kay Sa panaginip. So, nito. Iboy abunda po kami sa mga. Papaviralin lang natin sa Tiligan. Para mahanap ni Tony. Matagal naman pala na yun. Game blackmail lang siya. Na pinitirahan. Yan palagi daw nanonood si Sir Renato Aguinaldo. Yan, salamat po sa panonood. Yan, Ilocano Hoy, din Kuya po. Allen, ano na yung ano mo, paalimango, ha? Wala, hindi na rin nag-update eh. Siya naman tayo sa Manggaring. Kuya Allen, pasyal Tugudin nga kami natin dyan. Si Kuya Allen. Busy ka magpayaman, ha? Magsibuyas siguro, 20 lata yung tanim mo. Mayroon pa yan siyang sa bodega. Hindi niya pa nalalabas. O, may Orin reserva pa tagid siya. yung ano niya. Yan. Thank you po, Ma'am Lelet. Nakakaaliw kayo panoorin. Super fresh ng paligid. Yan, thank you po. You make life simpler and manageable, and whatever resources available, you make the most of it. Very practical at the same time, saving money. The Ilocano frugal way of life. And thank you po, Ben Aban. Yan, maraming salamat po. 57 ng manood. Ay na welcome back, Miss Greta. Kamusta ang lahat? From Tita Luz Kitchen and Hello po. Adventure. Hello. Hello po, Tita Luz. Yan, shout out din Hello. po kay Georgetown. Asawain ko na sa Antipasig. Asawain ko na sa Antipasig para makatira na ako dyan sa Mindoro. Bakit siya antipasin pa? Di pa siya Antigaya. Ay si, Gigi. Peace. Peng. Ano daw dinudukot mo, Balong? Po. Ano yan? Cornic. Corny. Wala Cornic pa po. daw, sabi ni Mr. Manda, basta bago daw yun mag-Christmas, mag-harvest. Okay, abangers lang Alimango kami. na yan. Baka mabalitaan namin, ano na ha. Sasabihin na Tapos naman ni na. Claire, na-harvest na daw. Hello po, Ma'am Myra Arnaldo. Beautiful ladies. Kumusta po, Ma'am Myra? Kalak mo. Busy yung ating nag-igad. Nag-igad kami manin. Kanaman nga talo kanay. Madaming ano ngayon eh. Itong nangyari itong vlog na to. Di Nakatatlo kami. Hindi mo alam kung saan patutungo. Habagsak dito pa din. Siya ang pangalawa. May plan A, plan B, may plan C lang around. Wala sa plan A, plan B. Wala din, nabigo. Ito oh. Siyempre, hindi tayo papayag na walang maluluto ngayon. Abo, sa inyo nga sabi,
Ay. Sabihin din niyo rin sa ano. Lilimang lata lang yun, Kuya Allen. Wala pa sa kalingkingan. Sa kanya, Nung, kasi yata yung patanim niya eh. 15, 40 gid. Oo, Ito. Dami? oo, may mga patanim pa yan. Tinumbasan mo yung pinakamarami dito sa Monte-Claro, ah. Ilan yung patanim niya daw kay Kuya Jay? 10. Mga mayayaman dito. Patanim niya kay Kuya Manda, 10. Yung sa kanya, 10. Yung kay Kuya ano ay mag 10 din. Oh, nag-anood si Alex. Oh, kaway, ay, ano, Auntie Pasing. Yung Alex Galama, shout Magpakita ka out. daw. Sabi ni Alex na may miss ka niya na daw yung nanay niya. Dasungal na Mag-uwi guys. ka rin daw. Hello po kay Pabuskad TV. Hello DFL ladies. Merry Christmas kada kayo amin dita. Congratulations Greta. Agad-andad kayo amin dita. Shout out from Toronto, Canada. Thank Yan. you Hello po. po. Hello Ma'am po. Bel Vergara. Hello po, ingat po kayo Shout out dyan po sa inyo California. dyan sa Canada. Canada pala, sorry. Toronto, Canada. Ano ko na, matabang. Ako nga pengi ako. Walang para? Ayan. Ayan, shoutout din po kay Sir Edgardo Limpahan. Shoutout daw kay Camera Girl. Hello po. Sige, magsukat ang tiyan mo. Suka ko tapos mag... Ito oh. Yung straw nga ulit. Ito oh. Belated happy 3rd year anniversary. More videos to come. Lagi namin inaabangan upload nyo araw-araw. Yan. Thank you po. Nood ako sa TV para malaki. Tapos naka-live din sa CP. Wow, thank you po. Para maka-comments. Parang wala si Gigi. Andito O, po si Jay, Gigi. pakita ka daw, Jay. Namimiss ka na daw nila, Jay. Wala ka kasi kahapon, Jay. Nakipag-bake sa bayan. Andito po ako. Ano, Jay, ang ano ng date mo kahapon? Anong lagay? Anong lagay? Balita ka rin daw eh. Kahapon? Kayo na? Negative. Wala pa rin, wala pa rin. Puri mo dati yun. Nawit da ka lang timang inasal, negatiban. Shout out po kay Sir Edgardo Limpahan. At kay Ann. Ano yung Pani? Pan. Hi guys. Pa-shout out. Ann Pan. Ann Pani. Pani. Anpane. Ann Pani. Yan. Elisa Hello po rin Gomez. po. Hello din po kay Ma'am Elisa Gomez. Yan. Hello po. Si Anpane from Cebu. Pa-shoutout po. Shoutout. Miss Ann. Oh, DJ, shout out mo Idol daw Gigi to. daw. Bong. Galan. I-shoutout mo na. Mabilis-bilis. Bong Galang. Hello po kay Galang. Sir Bong Galang. Bong Galan. Bong Galang. Hello po. Mahirap po mag-asawa. Single na lang daw po sila for life. Mas maganda walang problema. Lang, lagay mo nga dyan lang. Araw-araw ko inaabangan vlog nyo talaga. Ayan. Thank you po, Ma'am Lilet. Thank you po. Ang Tiligaya daw. Magpakita daw sa Tiligaya. Wala. Sungit talaga yung Tiligaya guys. Pag ano lang camera, sungit talaga. Wala. Hindi ka makita. Dito nakaharap. Ayan. Ayan. Simon. Ay, daan na. Pa-shout out nga po asawa ko na si Yan, shout out po kay Mr. Moon. Well. Para magising at makapanood na ng vlog nyo kakabsat. Ayan. Hello, Hello, po. gising na po, sir. Gising. Tanghali na. Good morning mga idol. Parang si ano na. Tanghali na kabayan. Abay. Pasok. Parang yan. Nagtitilaok ng manok. Taga-kabanatuan ba yan? Yung nagpakain ng hito?
Dami ng hito. Good morning, mga idol. Hello po kay Ma'am Lorna Manalo from Toronto, Canada. Hello po kapatid. Happy viewing po. Pahay sa crush ko, Madam Madonna. Hello po. Babae yan eh. Crush ka lang man. Kaya babae na. Angatan mo. Na, ang hangin, nabubuhay na. Bakay mo natin. Ayan ni JP. Baknis. Alam mo, Saan? hindi ko makita yun. And good morning po, shout out po sa mga taga Santa Ignacia Tarlac. Yan, shout out po sa mga taga Ignacia Tarlac from Toronto, Canada, proud to be taga Tarlac. Yan. Ang pagbati po ay mula kay Sir JP Baknes. Yan. Hello sa po mga taga sa ating Tarlac, mga Santa Santa Ignacia. Malapit na yan, anti sa ano no? Sa Paniki. Santa Ignacia. Yan. Magkakapit bahay tayo guys. Diyan sa ano, Paniki. Yan, shout out din po kay Ma'am Emily De Mesa from Las Vegas. Ingat po dyan. Babag. Oh, magalot na buka. Babag mo na. Lugaw mo ba ito? Ayan o, Saan galing yan? Dami dun sa ano bahay. Romel Kapili. Hello po kay Sir Romel Kapili from, ay wala. Hi daw sa Team DFL at kay Madonna. Hello po from Madonna. Hello po, magandang umaga. Shout out sa DFL ladies at sa Mr. Negretchen. Kailan ang Judith Negretchen? Ingat sa pagbubuntis from Remedyo Castro Kailan ng Jr. Judith. Thank you po. Medyo mahirap mag-buntis. Pa-shout out naman sa bansang anak mo, Andrew. Yan, shout out sa anak ni Sir Erwin Tapalya na si Andrew Lebria Tapalya. Yan, advance happy birthday, Yan, Andrew. advance happy birthday. 9 years old na raw siya. Sana ay bonggang-bongga ang iyong kaarawan. Shout out din kay Melissa Porganan from Singapore. Yan. Hello po, Ma'am Melissa. Buti nagpayag. And shout out din po dyan sa kay Sir Jobert Porganan from Kamiling Tarlac. Yan, Kamiling. Ayun na naman. Kakaroba tayo mo na. Yan yung dinaanan natin, yung bagyuhan. Kamiling yun, di ba? Oo, Kamiling. Apaw, galing kami intayab jay Kamiling. Tayo lumabas. Puntang ano. Grabe. Doon kasi kami dumaan papuntang Pangasinan. Doon kami inabot guys ng kwan. Hindi ko alam kung bagyo yun o kwan na eh. Dilubyo na yun. Grabe. Shout out din kay Camarita Victor. At kay kapatid Hello. Ay, sorry. na Melissa D. Assis from Valenzuela City. Yan. Hello po sa ating 63,000 viewers. Magkakapatid kayong tatlong beautiful girls. Opo, 4 po kami. Saka si Aisa po. Sama sana sila Aisa. Pinayagan ni Daddy. Baka daw mag-itim si Yang Yang. May sipon yung isa. And mega love shout out kay Babs Motovlog PH. Illinois. Di ba? Illinois. Ay, Ano? Illinois. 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 Lagi niya kakalimutan siya. Illinois. Ba't ging-google ko yata Illinois? Illinois yun? Anong Illinois. Yan. Shout out kay Illinois. Sir Medyo Castro Jr. from Illinois. Illinois, Chicago. Chicago, Illinois. Chicago. Chicago. Chicago, Illinois. Chicago. Ba't Chicago kasi ang pagkabasa ko dyan? Bala. Ay, sa Pinikito yan. Shout out. Sino ba yung nagsabi ng quiet? Si JJ.
Sikway. Yan. Shout out po sa Aguinaldo sa Luna. Saan yan sa Luna? Yan, shout out po sa Aguinaldo family. Ay, si Papa po kasi lagi busy yun sa may ano po. Malayo Madalas yung, niyo po siyang mapanood pag na pupunta si Kuya Billy doon sa ano sa Sibuyasan kasi sila yung magkasama sa Sibuyas sa kabilang barangay pa po yun. Kaya madaling araw pa lang everyday umaalis na wala po yan. siya. Maga pa lang umaalis na Nasa siya. ilang lata ba yung tanim nila? 14 na lata po yung tanim nila ni Kuya Billy at ni Papa. Pag nagbablog po si Kuya Billy doon niyo po siya mapapanood. Dito kasi, madalang na lang po siyang pumunta dito kasi meron naman na po siyang tao dito. Maano po kasi ang sibuyas, hindi po siya inaaraw-araw na pinupuntahan. Hello mga ka-DFL, happy 3rd year anniversary po. Sana dumami pa ang mga subscriber natin. God bless po. Shout out naman. Thank you. Yan, kay Hello po, Manong Ka Roger de la Cruz. Cruz. Yan, kumustan Manong? Kun ni Manong Margie. Ano yun? Saan bakit? May tao? Yan, program. Hindi yun na itulitok na ano. Walang nag-viral nito. Si Boy Buang. Si Boy Buang gasugos Kailan nga rin natin si Boy Buang. Oh, nagdaan siya dito. Pagpunta dito. Nagdaan dyan, minsan. Sarutan na dito yung tubo. Hanggang, nagasilip-silip dito. mula Hindi doon pa ang- nandito sa Tiyuan. mula doon hanggang doon yung leg niya nakaganon lang. Dito lang nakatingin. Siyang tiligaya naman yung ginatignan niya, nakahiga ako eh. Nakakaingit ti adda dakkel nga bangkag na tas adda ti kubo abay fish pan. Ayun po. Ito na yung talaga. Ito yung pangarap ng maraming OFW. Yung ganito lang kasimple. Mayroong lupa na mapagtatamnan, may mapag-aalagaan ng hayop, papatayuan ng fish pan, ng kubo. Sa mga gusto pong magpanap dyan ng lupa. Marami po dito. Gagatot Lupang- da nga aglakaw. Lupa nga nakapasaw. Sa nagadutang da. Dalang alaw. Tagalundaw. Magbalik na, punta na sila sa London. Ikaw ang tiligaya may ginatinda ka lupa? O may mga Wala ka nga akong lupa. may mga subscriber tayo na gustong magbili ng lupa dito sa atin. Wala nga akong lupa. Kahit gusto ko man. Nakikisaka lang din ako. Lupa sa ano? Sa paso. Lupa sa kuko. Wala pa nga akong paso. Di lupa sa kuko. Yun eh, madami sa kuko. Nante. Yan, shout Wala. out po sa Revilla family. Na Hmm. Arner Revilla. Pangit naman itong market nito. Daming dumi. Sabi magluto ang sopas pero hanggang ngayon hindi pa nakakaluto no. Ayan pa din o si Okay, Mumulagat tignan ko yung ating kwan nung tayo makapagluto na sisilipin ko na. ano ninyo si Tita Pasing at Tita Ligaya? Ano Tsahin po, tsahin. Tita, kapatid po ni Papa si Auntie Ligaya. Tapos hipag na si Auntie Pasing. Tirog na natin. Hindi naman ako. Dapat po talaga nakamay kayo kasi mahina boses nyo pag nakalag kayo. Ano po, nakabili na po tayo 300 plus. Kuya, ano yun? Kasi dapat Pag kan po talaga. pinis, ano mo na yun, di ba ante? Kunti lang yun. Pag din, ano? Pag din tanggal sa balat. Dalawang kwan sa loob. Hello Team DFL watching from Poblacion Mabini, Pangasinan from yan si Manong Ayan, Junior. Manong June sa Pangan. Ayan, Yan, present na naman si Manong June. Nabutan mo na naman kami. Lakta. Sabi niya, si kayo ba na? Gailatan lang kayo si kayo. Kasi yung di balay na.
balak pa naman ang Tiligaya at tipasing mag-apply doon manong dyan ng caretaker. Baka nakabirok ka noon. Magsaway lang ng nag-ayak paggabi. Ante, hanapan mo ng doon sa magrenta sa bahay niya. May komisyon ka doon. Hap. Hap daw. Naks. Madalain na raw. Half na nga yung presyo yung ng DFO. Ay, lalaki na. Hindi, ginaparentahan niya lang. Yung mga gusto magpasyal sa ay Pangasinan. Malapit lang kasi sila sa Malapit sila sa mga sa Bulinaw, sa 100 Island. Kasi madami pa kaming dapat puntahan kaya lang talagang gahol na gahol sa mayroon pang magagandang beach doon no? Mga white sand din. Busy kasi yung Sa, driver. yung pura, Purak. Purak? Hindi. Yung maganda rin doon na white sand. Tsaka yung yung may mataas na parola. Doon din yun Pangasinan. Yung may parolang mataas. Dami na pang shooting ng artista. Madaming tinik doon. So, ayan guys, nagpasilip lang talaga kami ngayon. And thank you so much po sa nag-join sa aming live. Ingat po kayo palagi. Babalik po tayo mamaya-maya pagkaluto ng Magbabalik po kami sa mga ilang sandali. Magko-commercial lang si Balong. Ilang commercial sa mga magpapa-shoutout, abang-abang po. Dito sa ating himpilan, BCRH. Ngayon, ano mo yun? Nasabi ko na yun kanina. Ay yung hello mga kapatid. Watching from UAE. Asan po papa nyo? Di namin Busy po yan siya nakikita. sa Sibuyasan. Nila, doon po sa barangay Manuot. Bali sa po siya nagtanim sa kabilang barangay. Kaya madalang na po namin siyang makasama dito sa bukid. Kay Kuya, sa mga vlog po ni Kuya Billy sa Kay KPNI. Kay KP&I. Yun po yung sibuyas Sila nila. po yung lagi magkasama doon sa kanilang Yan. taniman. Shout out kay Ma'am Leia Polido. And thank you so much po. Yan. Love you guys. Bye Bye-bye po. guys! Ingat po We kayo. love you all! Kay Sir Ed Lopez. Ayan, nakahabol. Yes, I'm back. Bye guys!